Pila ka mo, pila. Yan naman. Kata na ang ganda sa video ko. Laki mo na. Hirap ka punta. Tanang. Hihilap guys. Yung mga kung saan ko tawag. Take sarap. Marag kipad. Maso kaligarong ningawan ka kaya hindi ka na. Kita ng personal. Kami sa unang sus. Nayitas kami nyo. Dahil na dyan ang panahon na. Hoy, bagura ko nikaon si Lita. Bagura ko nikaon kay wa koy pamahaw. Nikaon ako ato ko manamunang kutasa. Ikaw ba pamataon ito? Magkaon ko pa. Suba niyo sila nga. Muan yung mandinig. Hi guys. Good morning. Good morning. Good morning. Patan na lagi ng mabukuan. Ikan din minakuha guys. Kung yung utang na pagbigal ko guys. Saka nag-inquire dyan. Ilang na naman inquire. Na aircon. Sobrato rang aircon. Kanarang pangkuan. Hindi naman. Hindi. Kaya grabe na ka nagsapganan. Sagihan data. Ano? Kasi daghag tao. Ika ang kiting panguli. Samot na tig-uli sa estudyante. O naghanang estudyante na. Tig-uli man mo. Isang tao ba? So kani naman ni siya ikaw. Sa kapag yung bracket niya kare sa likod ni. Bon. Biasa ko. Sabi dasag ni sa takip. Dali, power na ito naman. 1.5. 0.5. Kuan yang Kwarto rin yung sudla niyo ni ma'am. Ay, gamitan kwarto. Gamay lang kayong kwarto. Wala ko sudla ko na ni ma'am. Gamay lang kayo. Good for tour ka tao. Kung ano gud eh. Na, tama na to. Ano na i-blow, anak. Ano ra? Wala ko pa. Usa ka katinira mo. Akaya kay ni ma'am. Dako akaya ni ma'am. Kuan ni siya Mar 14 square meter ang kaya niya mapugnaw. Isa ka grahian nga sakyanan. Manay kaya niya. Sakto kayo eh. Sakto kayo. Manay kaya niya Sobra papugnaw. ba gani? Isa ka grahian nga sakyanan. Ayun. Mabuhan natin nila dali. Mon. Asa ko ayun. Oh. So, nanay buhod ito sa inyo pa tama or buhuan pa. Bukuan pa. Pagka na ang likuan. Kare mamaya more yung control ma'am. Kare sa kuaning sa kabugnawon. So 10 yung maximum man eh. Kaning 7 dali magsugod ang iyang color ma'am. 7 to 10 man yung maximum. Nya pag once nga pag meron pa niyang under, ara sa kasalofan ora ma'am. So dili sa siya biglaon para maka digo po siya maka break in. Para di po siya mabigla. Dayon makalofa na ka or makalofa na ka 3 minutes. Pwede na ka ari sa local pod mga 5 minutes kapin. Hangtod nga totally break in na mga 10 minutes ana na ka mo high call ng so mo siya. Pwede na ito i-max. Bugnawa Yeah. Try nga naman. Pero, ang sige. Ito, sa tapilaran din. Sa Japan din. Hi guys, dami akong luto. Yeah, sponsor. Salamat sa kuan. Nanghatag puwang luto. Puwang bagas na.
Naikag ko nas in si Roy tagay ka sa dali. Roy! Di mangga? Manggang hilaw. Manggang hilaw. Mangga? Ha? Mangga? Dili na ako. Pupunta. Okay pa ko eh. Kurang. Nika na sa akin? Lang duha. Lagi nga mo itong isalin ninyo. Ako! Kurang lagi. Seedless ba yan eh? Rana. Ang kutsilyo kaya ang hilang. Aw! Hindi na ikuan ko. Ang kutsilyo kay bawal na. Tara guys, wala yung mag-isang dan. Wa! Ako ko nakasaman. Uy, ka na ni... Davao na? Kaya ito yung lang. Kitag na ako. Sito. Di ba sito, boyak? Buong. Kaya lang sa itong dako. Naikag mes kang forming mako kaya wala nakauli. Order naman. Pila pa din day? 70 na ito yung slot din. Pab. 78 ang isa. Ha? 78 na. 75? 75, 78. Same na. 78 siguro eh. Ang duha, 145 man. 78 o 72. Walang tag na uling blanket guys. Ito naman nag-air ko skillet sa ako niya ito hawa din. Skillet ko. Isa-disunod. Asa man yung sila pa. Trabaho hindi ha. Ano? Ito doon mo marina. Ano ba po? Ang barina, kaya rin mo na nang imo para hinlo na diha. Basta mahinlo kayo sa kingkutan para ba na tayo. Baka yung hindi na trabaho. Nahibog ka rin? Ano yung hinapila ka? Hindi. Ano yung hinapil? Mabitaw ba ang sa? Laki-laka. Laki-laka. Niyaw ko na sa kuko guys. Laki-laka. Bakso na. Sinandi ay. Sinandi ay. Kasi na ako. Lara ba kayo dagang sidling na sa likod? Ano ba ito nun? Okay, kung Sidling sa rambutan. Sidling sa rambutan. Nurok. Kita ka? Ay, ang bakbay niya. Piso. Kasi ito naman na may liso. Wak na niya. Ano ginamit? Nanurok ko Sige, bating matabunan ito nga. Uy! Diha naman sa ubos. Iya guys. Sako! Ganap. Daghan ka ng asin. Mukaan ka, boy. Namiday. No. Teka. Ano? Nabubagya siya. Ay, kasi yun po kasi. Kamatara. Guys. Ang sama niya maaslong nga. Yan din siyang papa. Nagwapo ko na sa amin. Ay, sabi ni mo, boy, kanuna eh. Wala, para mo kayo si Dexter's Laboratory. Namuot ko eh. Ang inas Mario ka. Hindi siya nagwapo kang anak. Ang gwapo mo ganun mo anak. Tamis? Tamis. Dua? Tamis lagi. Pwede ati din ito kalgan. Na. Pwede mo tunawan. Ayaw lang. Makan mo kung guni makatunaw good. Apa oh? Teka ako. Ate. Ayan. Nene. Ingin mo Di na pwede. Ugma na. Huwag na wala. Okay. Rot na ron.
Nanutbrush na to? Ayun na lang. Ano? Hindi mabili. Yan yung ngipon mo. Klamo na kaya yung ngipon ko. Ano kagkuhan? Sensitive. Namuha na to, boy. Kaya kita mo kas vlog din niya, boy. Nangaano, lagi ko tagain. Hindi. Ikaw na pala sa iyo. Kung yung binti. Huwag mo may sumigil sa kasagad, anak. Hawa? Hindi sa wala ay panboy. Wala na huwag na aw. Uy, Loy, boy, dapat tingin mo rin tayo. Palit na oy. Palit na manaw. Mga taga sagluto na daw kahungit. Taga alas 10 na. Duha na ko nung kahungit ihatag, boy. Ha? Duha na ko nung kahungit ihatag. Alas 10 na ako ngayon. Mas nibim ako na ko bigire. Iling alas 10 na ayaw. Asa ka, pigiri? Bigire. Lamang alas 10. Di man siya seedless. Naman siya seed, pero gagmay kaayo. Seedless ginawa yan mo, Jud. Di siya seedless. Naman siya seed, pero kating kamay. Gusto ko na sila sa ilang lupa. Hindi harap naman ang tabunin ng mangga sila ang day. Kaya ingatan na sila ga. Okay, kwarto. Ano? Tapos kwarto na mangga. Usa ako. Basta dada. So, dala din eh. Kita glabay din iba na din ang seedling, no? Ang pwede mo dihan na nasa ilabay kaya na makaseedling ka. Ang dako na, matay. Ba't yung mo? Takwaan. Dapa, boy. Yung mga tao na rin kasi buuin mo eh. Uwi yung mga video. Nalilan mo. Ang kalibang di ako na. Wala, kalabang ka. Sa fiber. Ikaw na mo? Mana, ikaw kong buongon. Buongon. Gamay kaayo yo, gaperting gamaya. Gamay. Tag ko ayo tag pila ni tag 75. 75 usa ka buok. Pila di ako sa kabuok. Palit na ko 145 duha ka buok. Imong telo kira. Nakauyon sa tambal. Para harap magtambal nito, kumain na magkaroon kaya matulog. Pizza, pizza balik. Naayo. Kauyon sa tambal di ay. Amayo kay nakauyon sa tambal. Si Inday man nagahungit ina na. Kauyon di sa siyang tambal, magkagwa ng sakit yan. Wala sakit yan. Ganahan siya ni Kuan. Inday. Inday. Basta sa gwas, Inday, no? Ah, ganda Inday. Ano kaya? Luto yun dyan. Okay, kape mo. Kaya suka na kape. Oh, yun na to. Kulit ah. Ika, kuligat. So, yun ka na to.
Minsik mo na itong itanaw. Tama tayo 7. Dili ko si Insik. News mo na. Yes, kay TV. Wala siya manato silong dahil. Ano mo siya ibuntaw? Kami sa anak kayo pa video ko. May nga kami nagila kami kwarto. Nangira. Hindi video ko sa akin. Saan ko video ko? Ay, video call. Okay. Sa panahon sa 1990 pa. Ang cellphone sa una katupang blog, malapad. Matawag ra, tawag text ra. Marag keypad. Madyo kaligarog ningawon ka kaya hindi ka nakita ng personal. Kami sa una sus. Naiitas kami nyo. Dahil na dyan ang panahon na. Magkaroon, suglayan tayo. Yan na yung hinuho. Karahan si Zaday na. Karahan siya nang ilaw, isang mo, makatulog na kadulay yan. Yan naman. Ano siya, nag-food spa mo? Kuya, wago ninyo. Ngayon sa rapon siya. Pwede humuka na siyang tiil. Pwede nang humuka siyang tiil. Humuka. Tapos makakawin daw pa tayo sa mga ko na katuloyan. Kumadita gapon. Ha? Isig gapon. Mag-therapy na siya, uma. Kasi ni anak ko. Kasi ni anak ko. Na? Ako sa mga kakoy. Hindi na ako. Adi na ka mo hilak ng day. Hindi na ka mo hilak. Yan naman. Kata na kung lang sa video ko. Ano na? Hilak ya punta. Tanang. Hilak guys, yung mga kung isang kuko. Mali nakaulit. Ha? December pa? Nagsabot mo? Hindi rin sa pod. Doon ra. Biyahe ka diya galasay sa buntag, maabot ka rin udto. Oh, di, mapaskid, nukuan ka. Sana Thursday? Kuan, further when we this burn sa bata. Thursday, Friday, Saturday na Asia. Weekend. Weekend ka man. Kinanglan, Wednesday sa gabi, muanhin na ka mo. Pila na ka dito, alas 4, alas 5. 5. Alas 5. Daghan kay tao mo adto dito, daghan kay sakyanan. Sa gawas. Liman ka, nikuha siya og number, alas 6 siya naabot dito. Iyang number ika 400. 200. Ika 200 na. Alas 6 siya ni adto ka, ika 200 na yung number. Wala siguro ito'y bahaw. Bahaw. Bahaw nga lang ba? Basin na ako noy ka nang wala na human pagkagahapon ba? Muna nakuan number siya. siguro sa wala una sa hapon. Nagilog tong pagkaugma. Sumpay. Uy, pinagsara kami ng ano, may
Makagutong ko ang luto ko. Makabusog mo na, kasi makagutom. Nagi, gagaw si Coco ba? Ingana niya. Kasang ka luto. Alam ka, ingana, igara. Magtanga-tanga naman, magsina, mag-ana, oh. Basta rin sinada ni Kuan, kinilang. Ilaw ko. Kuya siya. Baka ay, Kana dagang siya ko kay- sili, dagang kaayo. Kana siya, ang ana ni Coco kasi suipo man. Suipo. Katong iyang igagaw, si Huy. Kato si Huy. Ka ha. Magkuhan to siya, ikabot ka nung bisita siya sa una ni Ama. Gabot niya, magkano na siya. Wala yung gusto mga naon. Nagpurma ba ni Coco? Ano to? Ano to? Mga nagod si Aman niya. Si Huy, kailan pa ka na ako? Mga na siya. Ano ka siya doon, day? Mali lang mga Kuan. Magi na lang din, magi na sabay na lang din. Si Ama 96. Yang nga igsuon 90. 88. Tumansir na sa ilang kuan sa ba? Kato si Dico, nabinta naman to. Ato ko lagi. Nabinta na to eh. Kala ko guys, mga panakot sa kinilaw. Nakamang luto guys, talaga sa sponsor sa bugas. Yan, Ate Talina. Ay, kung gawin ko, di ko alkansi. Ano sa butangan nila yung unsa? Yeah. Wala. Mayroon. Masarap akong tambay sa ibo. Masod. Malayo ko, di ko pakita. Kaka ko nasa ba? Nahuwit na. Bugin tayo. Yung mga title, di ko pakita, kanda ko akong bakbak. Title. Nagilak si Amy. Nagilak si Amy. Kaya sa palabig pagabig tug ha. Napaga namang sa ang portahan sa raduhan na. Kung module ni mo? Wakara? Ito hindi taon, puti dito akong tiyan. Kaya Di po eh. lagi. Kapahili sa kaon. Puti dito akong tiyan. Kan ka? Wala ba na to? Wala na. Balding ako. Maininit ako. Gapon ba na ito ininit? Hindi na dainit. Huwag